Malay mo maging kwan ka rin. Someday, maging tsismosa ka din. Gayahin mo yung mga kapitbahay mo. Hindi tayo ganon. Tablado tayo pag ganon. Tayo kahit umangat tayo, nasa baba pa rin yung paa natin. Hindi rin maganda yung laging mag-isa ba? Mamay sabihin nila dito, namumuryot ka na. Ay, ganun ba yan? Oo, syempre lagi kang mag-isa tapos madatnan ka pa nila dyan, nagsasalita mag-isa. Diyos ko, iba na yon. Ay, hindi naman ako nagsasalita mag-isa. Eh parang nakita ko kanina, nagmumuni-muni kang nagsasao mag-isa. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. May talo rin, aldawin, yung naparirpay lang ah. Baak, layo-layo ng nilakad ko, nandito ka lang pala. No, bakit? May tatanong ako sa'yo. Ano yon? Kasi napapansin ko, ang dami-daming opportunity na pumupunta sa'yo. Bakit di mo grab? Ah, yung ba? Ganito kasi yon. Inaano ko kasi sa sarili ko. Pag ako nagnegosyo, tapos magkapera ako ng magkapera. Di ba karamihan sa tao pag nagkaroon ng pera, nag-iiba ang ugali. Eh ako kasi, ang gusto ko, yung normal lang. Ayoko ng maraming naririnig, maraming sinasabi sa ganito, ganun si ganun. Kaya mas pinipili kong kahit nahihirapan ako, ganito na lang. Pero may time din na iniisip ko, ano kung i-grab ko siya. Kaso, ang problema, kaya ko kaya. O, bakit ikaw? Ang dami mong pupuntahan dito pa sa gitna ng bukid. Iba rin yung trip mo ah. Pumunta ka lang ba dito para magpapansin? Ba't ka tumatawa? Hinahanap ano? nga kita. May tatanungin ka pa. Wala, yun lang. Sige, magtanong ka habang gusto mo. O, wala naman nakakarinig sa'yo. Tanungin mo na lahat ng gusto mong tanungin. Ha? Huwag mo akong ngiti-ngiti ng ganyan, hindi mo ako sangiti mo. Ayan, saan naman banda yung bukid mo dito? Alam mo lahat ng nakikita mong yan? Hmm? Hindi akin yan. Wala naman akong lupain dito eh. Kasi nahanap kita dun kanina, wala ka daw. Tapos nandito ka daw sa bukid mo. So pinuntahan kita dito. Sakto, nakita kita, nagbumuni-muni ka dyan mag-isa. Wala akong bukid, nakikibukid lang din ako, nakikiporsentuhan lang para magkapera. Sinabi ko nga sa'yo, gusto ko lang ng normal na buhay. Ayoko na ng anong itche-itchenes dyan na ganito-ganito si ganon, mataas na si ganon, hindi na siya namamansin. Baka sabihin kasi nilang ganon ako. Sa bagay, tama nga naman. Ang hirap ng mga ganyan, no? Yung may naririnig ka sa iba, samantalang ang bait-bait mo namang tao, tapos may masasabi pa sila sa'yo, di ba? Oo, alam mo, only in the Philippines yan. Takot silang umasenso yung kapwa nila Pilipino. Tama. Paano tayo aasenso kung puro ganon yung mindset nila? Oo. Ano, gagayahin mo rin yon? Siyempre hindi. Hindi ko gagayin yung mga karoba dyan ng karoba ng iba. Malay mo, maging kwan ka rin. Someday, maging tsismosa ka din. Gayahin mo yung mga kapitbahay mo. Hindi tayo ganon. Tablado tayo pag ganon. Tayo kahit umangat tayo, nasa baba pa rin yung paa natin. Ganon dapat. Oh. Oo naman. Talaga lang, Siyempre. ah. Oo ah. Siyempre, pag nakisama ka sa ganong tao, it means I hate you. Kaya nga. Kaya hindi ako ganon para Pero hindi mo ako i-hate. masama raw yung may sama ka ng loob sa isang tao. Yun na naman ang problema. Bakit? Siyempre, ba't ka sasama sa isang tao kung wala namang ginagawa sa'yo? Kung ginagawan ka lang ng kwento, huwag mo nang pansinin. Alam mo kung anong tawag doon? Ano? Pag ganon, inggit sa'yo yung tao. Inggit? Oo, inggit lang yun. Kaya ganon yung mga tao. May ganun pala. Meron, madami dyan. Marami bang namamatay sa inggit? Wala. Ay, wala.
Kasi kung marami, masaya na sana ako eh. Kasi wala pala eh. Kaso, pero yung mga inggit na yan, dapat ignore mo lang yan. Dapat kung ano yung naumpisan mo, doon ka pa rin lagi. Hayaan mo silang mainggit sa'yo. Ganun pala yun. Oh, parang ang gawin mong motivation, yung mga inggiterang yan, para lalo pa silang mainggit sa'yo. Ay, lalo ko pa silang asarin, ganon. Oo, ganun dapat. Diba? Kasi wala naman silang mapapala sa'yo eh. Ang magiging ano lang nila dyan, mamatay sila sa inggit. Pero hindi naman O di sila baka mamamatay. magkatotoo yung sinabi ko. Mamatay talaga sila sa inggit. Ang lamig naman eh. O sige, magpupursige ako ng magpupursige hanggang mamatay siya sa inggit, ganon. Oo. Parang ang hirap nun ah. May mamamatay sa'yo dahil sa inggit. Parang, Kaya mo teka sila, lang, hindi paano mo ba yun? nakasalanan yun. Kasalanan nila yun kung bakit wala silang magawa sa buhay. Yung mga ganyan inggitera is sila pa mostly yung mga walang trabaho eh. Yung napupun na lang nila yung ginagawa ng Ay, iba. yung Wala napupo ka na namang yung ginagawa ng iba kasi wala silang magawa. True. Kaya yung buhay ng iba yung pinagtutuunan nila ng Oo, oras. ganon. Okay. Ganon Ay. yun. Kasi kaya Kaya- Maday, Huwag mo na lang pansinin yung iba kung ganon sila. Basta Hindi- ikaw, focus ka lang lagi sa goal mo hanggang sa makamit mo yung gusto mong makamit sa buhay. nagpo-focus din ako sa goal ko eh. Ano ba yung goal mo? Napakalayo ng goal mo ha. Mataas ang pangarap ko eh. Oo, pero alam ko naman na nandun ka na, bak. Basta patuloy mo lang yung ginagawa mo. Kaya sa'yo talaga ako lagi eh. Oo. Huwag naman malambot yung puso ko eh. Ikaw naman. Nilakad ko pa Hindi. pagkalayo-layo tapos Alam dito mo, pa sa bukid Kaya mahilig akong mag-isa. Mas lumiliwanag yung pag-iisip ko eh. Pag wala akong nakikitang tao. Sa bagay, tahimik nga naman dito. Mas makakapag-isip ka nga naman pag tahimik ka. Di ba? Fresh air. Hindi siya polluted. Di ba? Pero alam mo, Kaso nagadubisikol. Nagsayang. hindi rin maganda yung laging mag-isa ba? Mamay sabihin nila dito, namumuryot ka na. Ay, ganun ba yan? Oo, syempre lagi kang mag-isa tapos madatnan ka pa nila dyan, nagsasalita mag-isa. Diyos ko, iba na yon. Ay, hindi naman ako nagsasalita mag-isa. Eh parang nakita ko kanina, nagmumuni-muni kang nagsasao mag-isa. Natural lang sa tao yung nagmumuni-muni tapos nag-iisip ng kung anong magandang gagawin. Wag yung nagmumuni ka, yung nag-iisip ka ng may gagawin kang hindi maganda. Sa bagay. Buti na lang pumunta ako dito, tuloy may kausap ka. Dapat think positive lang para maganda ang progreso ng buhay. Tama. Tama yun. Tamang ganda. Ano, wala ka nang tatanungin? Wala na eh. Okay? Apo, naglamisan na. Oh, nagmatipagit at tatawin na eh. Nakaunatan sa ah. Ni, iba mo ajay. Kadua na mo ni Gunyang. Raw, palpalaminis dan sa tuy ah. Anak man. Kakaiba din yung mindset mo, bak, no? Iba ka talaga. Bay, mukha niyo tay. Nakalamlamis. Kadung pa ni Gunyang. Tapos ka, nakakamit toy. Siya lang mo ta. Kaya ka sa turam. Karap-rapa ni Scooby-Doo. Scooby-Doo. Kunalamis garod so nga karurupa ni Scooby-Doo. Naman taropa ma. Dati tamuging mo lang, tatapat taropa mo. Ay nako. Kuna kayo matulog. Mate, nung hasta ka no, mamuspus koloropa na. Abay. Naman taropa mo eh. Ayun niya. Halatado niya. Hindi gayam. Tama no, nabingbing mo lang. Puskol mo lang siya kanin. Tapos tamatam, lumuglugsot. Amo maji ko nada nga ako. Dakil tamuging mo, lugsot ta. Atak. Wen. Kariring ko lang magabin boys, mga kastimate. Tapos bagada pa nung adi. Paklib ti agong mo kanani. Kasi no aday. Punong kapulang mga natangos sa gumun kasi ito mga... Ang sama naman ang kasama mo, Gunyang. Ano ba to? Ay, Nang tubras ka. siyempre naman. Pengar na bangsit pala sa ngao mo. Siyempre, naginumat din natin. Naman arak. Sabam. Oh, kita mata nih, may babaitan eh. Papakyut man eh. Ano ba? Parang may something dito ah. Dito pa kaya talaga ang lamig-lamig ng panahon. Nandito kayo? Something wrong ko na or Some- something happened there. Happy?
Hindi something around the city. Oh, ikaw. Tarantado nga talaga ah. Huwag kang mag-isip ng kung ano-ano ha. Hindi, joke lang. Kasi ako, iba ako. Nothing more, nothing less. Kilala na kita eh. Alam ko naman eh. Napay ka dahil. Hop, hop. Okay, nakatali yan, boy. Agkursingan, boy. Naglamiis gamen. Laing ka nga talaga, napakadaam sa. Alam, umumata na. Basta nung napanag to yan. Baka mag-inom ka din. Ha? Nagmirinda na yata kayo, di pa kayo naghintay. Hindi naman namin alam na dadating ka. Ba't ganito butas na? Kinulang ba? Bago pa pa naman. Ang garod, so nga, ito'y nga, pasya-pasyarte taltalon kasi kayo mo nakita. Nasigang kayo na. Hanggang doon makita may sikapay. Kaya nga. Puna yan. Alam mo kanina tahimik yung buhay namin dito. Dumating ka lang. Ganon. Eh, Ayos-ayos nang usap namin kanina ni Bakak dito, dumating ka pa. Alam mo, Gunyang, boring daw pag tahimik yung buhay mo. Dapat meron talagang nanggugulo. that's right. Hindi Oo kasi nga. kompleto ang isang buhay ng tao kung walang nanggugulo. Yun. Ay, ako'y panggulo. Patay tayo dyan. Ikaw yun talaga, pinaparinggan ka na niya. Oo nga eh. Ano kaya, alis na lang ako kung ganyan naman ang pinagsasabihin nyo sa akin. Parang nakakaloko kayo eh. Huwag ka nang umalis, dapat lumubog ka na din. Alis na ako. Maghanap na lang ako dyan ng Talon ka. ibang makasama. Yun, nag-abono. Kausapin ko na lang yun para matuliro yung utak. Sige, bye-bye. Sige, bahala ka na. Uwi na nga tayo. Gutom na ako. Guys, may bagong product ang GR4. Ito nga pala ang Magic Gatas. Pwedeng-pwede rin pala ito sa matte color at glossy color. Tignan nyo naman ang resulta, ang kintab, di ba? Kaya bili na rin kayo. Click nyo lang ang yellow basket.